Baybayon, Mabinibon. Baybayon, Mabinibon, ano ba? Baybayon, Lugar to ni Argentina, ano? lugar sa mga rangin. Ganda na nilingin na. Miano Grande sila. Ha? Miano Grande. Piano o Grande. Muna lang hindi. Muna na siya o parang niya. Muna na siya kinito. Ang wala pa kanaal dili guys. Paglaad na mo. Hindi muna na mo ng Palawan. Palawan. Dito. Dili nyo. Parang buyan lang. Muna siya ang bata. Muna rin siya o El Nido Palawan. Same na siya. Oo, katong wala yun. Natigira dyan siya sa El Nido. So sa wapan na kay Bao, asa mo maglaan? Dahil mo rin tarsier. Tarsier? Maraming tarsier ko no diha sa bukid. Maraming tarsier dayon yung monkey. Tarsier yan. Marami daw ko rin tarsier dito. Mga kamukha ko. Kaliko na driver ko na. Kaliko na dumat. Tuyok. Tuyok. Oh, dili noy laom gini. Laon kayo diri. Kuyo kayo na iho diri. Yora ato apas ulit eh. Ang mga iho. Why makana dito ano? Di ba kanang musaka dia ba no? Ito ang lugar ito ng nausog. Baybayon, Mabinibon. So mga guys, welcome to my vlog. Ang may-ari ng bukid na ito ay
si Cherry muna. Ito. Bye-bye. Guys, Ha? Ah, nandito lang kami sa Naaso. sige. Salita ta. Oh, guys. Dito na kayo. Ano tawag yung maliit na mountain ta? Bato. Bato, sabi niya. Yan. Kato may sabi kasandang hindi lang nakiwan. Ha? So guys, katigira siya sa mani siya ang kuan. Basta ni siya kuan. Naaso. Aso ay. Pwede mo kung makalimutan niya. Naasog, Bohol. Lugar ito sa Naasog, Baybayon, Welcome to Mabini, Naasog. Mabini, Bohol.